Agency. Thank you so much. Thank you. Thank you. Pag nag-premiere ka, sabihin mo sa akin na manunod ako. Lagi lang tayong mag-live kasi may bayad na rin. Ganun na lang lagi gagawin natin kahit naka-silent lang. Hindi pa ako tapos. My God. Tapos ko nito. Mga 1 hour, 1 hour. Sabi pa natin oras na naman tayo.
Seryoso na ta. 5 minutes ito. Oo, pagbuti na. Pagod na. Kanina pa, walang pahinga.
Maybe I go home at walking. My gosh. My goodness. Just go.